Guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Ngayon ay gagawa ko ng PAKBET. Ayan guys, pakita ko yung mga sangkap natin guys. Ito guys, may garni tayo. Baboy. Ito guys, yung bawang lang ang natin. Kasi wala kong sibuyas. Ang gulay. Ayan. So, ito guys. Yung bawang. Ito lang guys sa labas ng grupo. Tapos, guys, lagyan natin ng paminta, durog, at hinamuti. Kunti lang. Tapos lagyan natin ng toyo. Ayan. Makulay ang umaga pag ulang ay gulay na napakasarap ng gulay na nasakop na kanin baboy. Bawang na lang. Ayun. Ayan. Lagyan natin yung gulay guys. PAKBET. Probinsya dito guys. Daming puno. Ano ba yan? Tutulungan kita paano maging mayaman dyan. Mas ang mayaman. Kasi mayaman ako. Nak! Ayan guys, lahat tayo magawa.
sa labas kasi mas maganda yung firewood. Firewood. Yung kahoy ba? Yung sugnod kahoy. Ready ka na tayo? Ayan mga kaibigan, ito na mga kaibigan. Mga masarap-sarap to ah. Mga unang ilulutuin agad ako. Tanggalin na natin to sa pet ko. Hindi ko ganda, pero wala ko na Ayaw, di ma. A few moments later. Ito natin pakbet. Pakbet. Ayan. Ayan. Guys, luto na. At may humba pa. Ayan. Mukbang tayo, mukbang. Ay guys, mukbang. Ayos ko. Ayos ko. Magmukbang tayo. Ay, sana ba? Ay, ba tayo? PAKBET. Ano? Dito ako kahit mukbang ta. Lagi na ko. Lagi ka muna. Lagi ka. Lagi nga. Bisa? Bisa. Mana guys? Tumba.
Kain na guys. Go. Maho. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye. See you in my next vlog. And please subscribe my YouTube channel. Salamat. Bye-bye.